sound effects ko. So, ano kayang tunog to? Hindi ko alam na. Maririnig na lang. Parang nasa tatlo ang sound effect ko po guys. Tsaka mahaba. Basta magantay lang sa iwanan ko muna dito guys. Magkano kaya kang nila dyan? Saan? Sa mo. Ay, mahal, mami. Gano? Hindi mo mabibili yun, mami. Ano po bibili? Nasa 100 na yun. Tindahan? Volume mo. Nasa 75 or 70. Ano? Yung ulam burger, nasa ano, ay, di ba ba? Oh, sarap pa. Bigyan si mami Drea. Ano, lumugo si mami. Wala. O, sige, bigyan mo na si mami. Dea, bigyan mo na si mami. Mula kanina, hindi kami sumama. Di ba? Di ba tayo dito? Ayun si Mabilis mami. Sarap. Ayun na lang to? Oo! Grabe ka naman. Baka panis! Di yan panis! No, mga 4 Kanina ata. lang yan pa, mami! Mga 4 siguro. Siguro isang ano lang. Sa ate, bus na grapes sa kanya, mami. Grapes, di ba ate? Pakita mo, bili! Bus na. Asan na ba? Ayun o. Guys, so basta mag-subscribe ka sa aking YouTube channel. Paki-subscribe mo na yan. Subscribe. At pag nakapag-subscribe ka na, click ka na notification bell. More subscribers. See you next time.